nga ako para mag-ihaw na naman ng isda. Nahuli ko kanina sa talipapa. Ngayon, mag-ihaw ko kasi may bisita kami nandito. Ito mga bisita namin na galing Maynila pa ito. Tapos, kagabi, nagsawa sila sa hinanda akong kunting karne. Ngayon, mag-ihaw naman ngayon ako. Para isda naman ngayon. Para naman sila sabi na, iba naman. Iba naman yung ating O sige, ito, mag-uumpisa na ako. Kasi gutom na itong ating mga bisita. Ayan na. Ayan yung waray Hello. Yung waray. Mga kawaray dyan. Kailangan. Tingnan nyo ito si waray Okay, sige. Mamaya naman. Lalagay na natin itong ating ihawing bangus. Bangus. At tilapia. Yun ang mga nahuli ko kanina sa talipapa. Ang lalaking tilapia. Talagang lalaki Tapos, itong salmon, nahuli ko naman to sa Nahuli ko dun sa aray ko. Talipapa. Ito lang kaya may magkakaroon. Ayan, si Kabert, tinutuloy niya ang pag-iihaw niya ng isda. Ayan, Yan. Ayan, si Kabert, Papahitan natin ng kaunting mantika para hindi manikit ang kanyang kaliskis sa parilya. Kasi pagka pabayaan lang natin yan. Masipag ito si Kabert, Iihaw. Siyempre naman, nakagawa nga ng 6 na bata, siyempre masipag yun. Ganun. Oo, ganun. Ayan, sinabaliktad na ni Kabert ang iniihaw niyang isda, Ayan, yan si Kabert, ayan, Linalagyan ko ulit ng mantika, yung niya, para yung kaliskis niya, hindi siya dumikit sa kahit sa salaman niya. Madaling tuklapin to pag napahidan kasi nga siya. Yan. Lalagyan natin ng konting mantika. Yan. Para hindi siya manikit. Yan, Di ba luto na yan? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa, waray. Sige. Baliktad din pa rin natin ang Lutuin konti mo, yan. Kabert, ng maayos para masarap Pa lang to, kainin. isang baliktad. Kailangan mabaliktad pa uli yan para yung mainiba yung luto niya. Hindi siya hilaw. Ayan. Tingin ko na itong mga luto at mayroon pa akong ipapalit ulit na iihawin. Ayan, lutong-luto siya talaga. Maganda ang pakaluto. Maganda ang uling na nabili ko. Magandang klase. Kaya ito maganda rin ang pakaluto. Ganda ang pakaluto niya talaga. At yan ay isusunod ko naman yung mga natitira pang iihawin. Para magkain-kainan na kami mamaya, pakaluto nito. Ayan. Lutong-luto talaga siya. Maganda ang pakaluto. Ayan. Ayun. Ayan. Okay, lalagay ko muna dito, waray. Yan. Lalagay ko itong natira. Kaya muna, waray. Kanyang inihaw. Ito, may tira pa tayo. Meron pang iihawin. Yan. Yan, Mayroon pang tira. Marami kami. Kaya, ang hinuli ko sa talipapa, sari-sari na rin to. Maraming mahuhuli kasi doon. Ang mantika muna para gaano manikit. Yan. Yun. Kain na. Laging Kabert, kain na. Kainan. Kumakain ba kayo isda? Wala?
Ay, may sausawan. Yan. Di ba? Andre, yung mga isda yun eh. Masarap yan inihaw. Isa sa ano, prito. O, yan, sa ano kasi. Sige na. Kaya nandun yan. Hindi, vlog niya ni Lolo. Tama. Waka ka pa, buko. Oh, una mo ako. Oh. Sabi mo, Damihan mo na ha. sabihin mo, wala si Kabal sa budol kasi nankukuha ng mura. Buko. Sige ba? Okay. Ah. Hi. Ako naman ang kakain ngayon kasi nahuli ako. Nahuli ako, nakakita ko ng buko. Pinainom ko sila ng sariwang sabaw ng buko. Talaga ay kailangan naririnig ng buong grupo. Amen. Na pinainom ko sila ng sabaw ng buko ng sariwa talaga.